dahil sira yung intro ng video ano. Dito na lang, ito na yung pang intro natin. Papakita natin kung ano ba yung sitwasyon ng Matnog ngayon. Yan, ang daming tao nakapila. Nagpatay ako ng GoPro mga ka-rides. Nasa city pa tayo, hindi ako makapag-focus eh. Pag nasa city kasi ako, mabilis akong mawala. Hindi ko kabisado yung city, kaya naka-base lang ako sa ano eh, sa mapa. Kaya lagi ako nakatingin sa mapa. Kung nagpo-vlog naman ako, baka nawawala ako sa focus. Kaya pinatay ko muna. Dito parang antipulo na to mga guys, kasi antipulo yung daan natin. Grabe, sarap ng andar ng makina. Iba talaga ang gawa nila, boss tayo. Kaya kayo, kung papagawa kayo doon sa Cavite, kina Prime Motorbikes and Accessories, grabe yung kalsada dito mga kapis. Parangat. Sana makasakay tayo kagad sa barko, hindi na tayo ma-stranded dun. Susunod natin na biyahe mga rides no? Pagkatapos ito Manila ng Mindanao, pagka may long weekend naman, biyahe natin North Luzon Loop. Lilibutin natin yung buong Luzon. Dito pala, yan, malapit na akong mawala mga rides. Sunod ako ng sunod dun sa sasakyan. Rides na wala tayo. Sarado kasi yung tulay na ano. Saan kaya pwede dumaan? Talo nga tayo. Boss, saan yung daanan boss? Nakasarado kasi. Pwede mo magtanong? Saan pa tawid? Maputang kuwan yan, Sigmor. Ha? Maputang Sigmor yan. Hindi, sarado kasi yung tulay. Sarado. Diretso lang? Sige, sige. Sa diretso lang? Sige sir, salamat ha. Salamat. Yun, diretso lang daw. Sarado kasi yung tulay. May tulay daw, may tulay. Dapat dumiretso na ako. Yung mapa kasi pinapabalik ako eh. Hindi siya nagre-route. What's up mga rides? Nandito na pala tayo sa ano, Pililya. Maliwanag na. Grabe yung pistis dito mga rides. Banking. Pero normal na banking lang tayo mga rides ano? Hindi yung labas tuhod. Wala tayo na. Scooter lang yung motor natin eh. Hindi na kailangan yung labas tuhod eh.
may lakbat. Lumpan, lumpan, hindi lumpan. Ito na yun. Ito na sa nagdoktor. Wala. Sorry. Pangumula ng call. May kapote naman pero sobrang hassle magdat ng kapote. Tapos pag hindi pa katumula yan, wala nang init. Huwag kang umula ng call. Tigilan ko yan. Nakahanin ko muna ako. Okay. Pang-ulan pagsanghan mga aray. Punta tayo sa Bitokang Manok. Sa Bitokang Manok lang sa Mindanao tulog ka na lang muna. Sisimula pa lang sisiraan na ako ng bait. Wala akong kausap. Camera na lang kakausapan ko. Swerte mga rides. Parang inulan na dito yung naabutan natin pasang kalsada na lang. Hindi na yung tayo mismo yung inulan. Paringit lang po. Sobrang lamig. Sabi ito talaga maganda sa Pirili na gulong. Kahit dito sa ganitong kalsada na medyo basa, kapit na kapit pa rin, hindi ka kakakabahan. Pero syempre malakay pa rin, ingat pa rin kahit mayroon tayong magandang gulong. Mabagsot ka ng kapote. Ulan.
Grabe, lakas naman kanina. Tumigil na nga ako at sarap kumain. Nakapagpagas na rin tayo. First gas. Butan ko, magkano binayaran. Sira na monitor ah. Wala na, nakalimutan na yung mga dapat gagawin pagpa-vlog. Dapat monitor ko kung magkano din yung naipagas ko. Dahil sa ulan. Dahil sa ulan, nakalimutan na yung mga gagawin. Dapat lista ko kung ilang kilometro, tapos ilan yung nabayaran, pati sa pagkain. Dapat ganun din. Wala nang lista-lista. Tignan ko na lang kung magkano yung pera na maiiwan sa akin. Alam ko naman yung perang dala ko eh. Ayun na lang. Butas ba to? Oh shit! Butang niya. Butas ang walang niya. Hindi na yung manibela ko mga guys. Bigat ng karga ko. Ang likot tuloy ng manibela. May sarak ba? May sarak ko naman yung bag ko. Kaya di na ako nagubad ng kapote sa baba. Yung jacket na lang yung pag-itaas na kapote na lang yung nabag ko. Kasi tingnan mo, ang dilim. Ang dilim-dilim pa. Grabe. Alas 10 na, andito pa tayo sa ng bituang ano.
na, naka-on cam ako. May nasagasaan akong aso. Sabi ko lang magpinat ng mga aso. Pero wala talaga. Aso talaga, pero at least hindi tayo sa BF lang. Anong oras na? Nakakalit. Nakagumaka na tayo. Kumakain ako kay hindi. Sana hindi nyo naririnig. Gumaka na. Tapos umaambon ulit. GG. GG. Huwag ka nang umulan. Buhos man ulun. Nananakot eh. Lalo tuloy itong uulan pagkakanta ako. Yohohoho. Wala na ng tubig. Wala ako. Tumik. Aray. Yan. Tumingin ka kasi sa kalsada. Boy rides. Ano ba naman yan? Ano man yung pinaggagawa mo? Lagi ka lang nakatingin sa dagat. Parang ngayon pala nakakita ng dagat. Pagdating mo sa Surigao, magsawa ka sa dagat. Daming dagat doon. Papahinga ka isang araw. Punta ka sa dagat. Lublub ka ng buong araw. Harap ng hangin. Splash. Rides, tumingin ka sa pinakatanan mo. Yung pinanaman. Sa dagat kang nakafocus. Diversion road na lang. Naririnig ka. Wala akong mic. Wala tayong mic mga rides. Wala tayong mic dahil dahil sa lang uulan. Ayaw ito, ang init-init. Kapag gubarin ko ito, pag nagubad ako ng ako, sigurado ito. Walang yan. Libre pa naman.
nakalit, no? Pahinga muna ako sa dito, may bandang arko ng Bicolandia. Pero Bicolandia yung nakalagay, pero nasa Quezon pa rin tayo. Ilan na ba naluloko nito dyan? Top, yung nakaka-rate, no? Swerte, hindi ako na-disgrasya. Nasira pala yung natanggal yung tornilyo ng parang wire ng treno ko sa harap. Dumikit siya sa mags, sira yung mags ko eh, natanggal yung mga kulay sa bakbak. Ay naku, buti di kinain yung wire. Hindi ako tumempla. Kinain, sigurado symptom ako. Swerte pa rin. Isa kanina sabi niya nalubak din siya, sira pa yung rim niya, pero di siya na-disgrasya. Salamat Lord sa pagbabantay sa amin dito sa kalsada habang binabaybay namin to. Talagang ito pa talaga yung person. Talagang pinatatayan mo Lord na nandun ka lagi na ako kakain saging. Masal pa din naman ng alas 10. Yun ang makaka-ride. Wala nang straight part. Hindi na kailangan ng mga papeles pag mga biyahe. Diretso na lang. Yung makita. Alright, grabe ang sapok. Bilis, patak mo na. Kaya mo alikabok. Bilis. Puno na alikabok yung mata ko. Pagas tayo. Pero medyo hassle pang ginagawa natin pag nagpapagas. Full tank premium. Saglit ang puti ah. Medyo maraming karga. Binagsak ko pa. Pala yung premium. Sa pagpapagas kumakain tayo ng oras. Ang dami kasi tinatanggal. Natanggal pa ng bag kasi papalit pa ng baterya na tapos ng oras. Ano ba? Saan ba tayo? Anong lugar to? Nakalimutan ko anong lugar to. Sana anong oras na? 5:30. Mayroon pa tayong 3 hours and 33 minutes na pabiyahin. Layo pa. Update na lang ako mamaya mga rides. Madilim din naman eh. Maliwanag pa nga natin. Hindi lang. Update na lang mamaya mga rides.
Malapit na. Ang dami. Wala pa yan doon. Pero 2 hours and 5 minutes pa tayo. Ang layo pa natin pero may nakapila na. Sigurado pilang ano to eh, matlog. Ito yata yung sinasabi nila na yung mga biyahero na ganito, mga truck, maabot ng 2 linggo? Bet? Pag may naringgo isang buwan bago sila makasakay. Grabe, dami. Huwag mo sabihin sa buong 2 oras ng dahil papuntang park may nakapila. Dami. Makakasakay kaya ako ngayon.